Ayan. Good afternoon mga ka-unpluggers. Ayun, this is Ma'am Shi at nagbabalik tayo sa second part naman ng ating ayun na nga, mga ka-unpluggers. Ayan, good afternoon po sa ating lahat. This is Ma'am Shi at nagbabalik tayo sa bali part na to ng ating review ng Panasonic fully automatic washing machine. Magkakaroon tayo ng revisiting. Kamusta nga ba ang performance at ang trabaho nitong ating washing machine after 2 months. Ayan. So last June, kumuha kami ng fully automatic washing machine. Ito nga yung Panasonic NA-FS8587. Kung gusto niyo mapanood guys, yung first time namin na ginamit ang washing machine na ito, i-check niyo lang po itong video na ito. Ayan. So ilalagay ko din sa description box below kung saan niyo mapapanood yung aming feature ng first time na paggamit ng washing machine na ito. Ayan. So ngayon, magkakaroon tayo ng revisiting. Kamusta nga ba yung performance niya after 2 months? Kasi yung iba, may mga nagtatanong, kamusta? Buhay pa ba? Kamusta na yung washing machine niya? Okay pa ba? So far, so good naman, and marami kaming na-discover at marami akong pwedeng idagdag or ibibigay na tips sa inyo guys. Base sa aking experience. May mga eksena. Base sa aking experience dito sa washing machine na to. So magsalang muna tayo guys. Tara. So yun. Siyempre, ang una natin gagawin, isaksak mo. Ayan. Pag nakasaksak na, siyempre, kailangan nakakonect sa yung tubig, nakakonect dito sa ating washing machine. Buksan na natin. So, medyo bihasa na tayo dyan. Eksperto na tayo dyan kasi napag-aralan ko na ng 2 buwan. Ngayon, maglagay tayo ng yan, maglalagay tayo ng powder detergent. O, diba? Ito muna ang una kong gagawin bago tayo magsalang ng damit. Isa. So ngayon, dahil medyo mayaman tayo sa powder, mura lang kasi naming nabili ito, hindi ako magtitipid ngayon. Punain natin. Dahil medyo marami-rami tayong lalabahan for today. Ayan. Okay, after nyan, kumuha tayo ng ating fabric softener. So, meron siyang, actually, yung detergent niya, pwede siyang powder detergent. Ito siya, yung slot sa powder detergent. Meron din siyang liquid detergent. Yung liquid detergent yung nasa gitna. Pero normally, ang ginagamit namin ay powder detergent. Okay. Dalawahin natin. Kasi sabi ko nga sa inyo, medyo mayaman tayo ngayon sa ating softener. Ayan. Tapos yan, guys. So, isara muna natin siya. And then, ayun. Ilalagay na natin yung ating labahan. Yan. Kung makikita nyo guys, may kasama ako ditong mga face mask. Kasi hindi nga ako masyadong masipag maglaba talaga. Buti na nga lang talaga ng automatic washing machine. Kasi kung ako lang, ay naku, mahihirapan talaga ako na kamayin. Yan. Make sure na binaliktad nyo itong mga damit bago nyo siya isalang. Okay. May assistant. Oh, may assistant ako si Cassie. Ay na, okay na. Okay, thank you. Okay. Okay na. So, ayun guys. Tapos, ang gagawin natin, once na i-load na natin yung ating lalabahan and yung powder at saka yung softener na kailangan natin dito ay press lang natin itong on. Yan. Tapos po, dito tayo sa program. Ano ba yung preference natin? Normal, speedy, delicate, baby care for now ang gagamitin natin. Kasi mga pangbata. And then, press natin yung start. Okay. Ayan guys.
pag pinras natin yung start, yan, kino-compute niya na guys kung ilang liters of water yung mako-consume niya. And at the same time, ayan, 55 liters of water ang mako-consume nito. At lalabahan niya in 57 minutes. Ayan siya guys. So, antayin lang natin. Kailangan bukas yung inyong water supply. Ayan. Okay. So, habang hinaantay natin guys na mapuno itong ating load, mapuno ng tubig, so i-explain ko sa inyo yung mga natuklasan ko nung sa 2 buwan na gamit dito sa washing machine na ito. Ayan. So guys, nagamit ko na itong Speedy. Ayan. Itong Speedy, tumatagal siya ng 35 minutes na laba. So kung hindi naman masyadong madumi yung lalabahan natin, pwede na tong Speedy. Sandali lang. 35 minutes lang. Bongga. Tapos na yung labahin. Ngayon guys, meron din siya ditong tinatawag na tub hygiene. Ayan. Unfortunately, hindi ko alam kung talaga bang walang manual na included itong tub hygiene para dito sa Panasonic washing machine. Kasi wala talaga kaming na-receive na manual kung paano gamitin yung tub hygiene. So, ang ginawa ko, nanood ako ng ibang vlog kung paano nila ginagawa yung tub hygiene. And, ayun, tumatagal ito ng 2.5 hours, itong tub hygiene. So, ang kailangan mo lang dito ay yung, disinfectant. Ayun, bleach ba? Yeah, bleach or disinfectant. And then, ito lang guys yung meron kami. Ito lang yung binigay sa amin, installation instruction. Pero wala kaming nakuhang manual. Ayun. 2.5 hours itong tub hygiene. Ngayon, when it comes to soap, ang na-experience namin dito sa soap na ito, ang mangyayari dito, ang nagiging takbo ng laba ng washing machine na ito ay ibababad niya, lalabahan niya, ibababad niya, lalabahan niya. Ganun siya. Yun pala yung soap. Akala ko nung una, pag sinabi mong soap, andyan na siya. Tapos, kukunin mo siya, lalabahan mo siya ng manual. Hindi pala. Soap. Babad, laba, yun siya. So, mas matagal yung oras na kinakain kapag soak yung ginamit natin. Pero, mas malaki naman yung possibility na malinis. 1,000% yung ating labahan. Ayan, nagamit din namin guys itong part ng Stain Master. Ang natry ko dito ay itong sweat. So, meron kasing mga damit na talagang maamoy. Ayan. May mga damit talaga na hindi siya nakukuha ng normal washing. Kasi maamoy siya. Halimbawa, yung pawis na natuyuan, napawisan, natuyuan, napawisan. Yung ganong amoy na doble-doble, triple, yung amoy ng pawis. Guys, in fairness, effective talaga itong Stain Master, itong sweat mode niya. Talagang nawala talaga yung amoy. And mabango talaga after nung laba. Yun. Hindi ka magsisisi na gamitin niyang sweat Stain Master. Tapos, ano pa bang na-discover ko nito? Ayan guys, tapos meron pa. Ito namang, pagdating naman dito sa delicate, ginamit ko na to, tong delicate na to. So, nagtry ako, though hindi ko na na-film, nagtry ako guys na maglaba ng barong. Nilabahan ko yung barong ni Gab. And yung lace na dress ni Cassie, isinalang ko siya dito. So, sabi ko noon, bahala na si Batman. Kung masira, di masira. Wow. Ayun. Anyway, after kong labahan, guys, it's a miracle. Buo pa siya. Buo pa talaga siya. At hindi talaga siya nasira. So, I can say na itong delicate na mode ng washing machine na ito is effective. Delicate talaga siya. Kung nakikita nyo guys, naglalaba ako ng face mask. Isinasabay ko dito sa baby care. Ayun. And in fairness, nakailang laba na ako ng face mask kasama dito sa baby care. Hindi naman siya nasira so far. Buo pa naman lahat ng face mask namin. Good morning, Kuya. O yan.
So, tingnan na natin guys kung ano na ba ang nangyayari. Ano na ba yung mga kaganapan dito sa ating washing machine. So, meron pa tayong 54 minutes left. Yan. Meron pa tayong 54 minutes left sa paglalaba. Meron pa pala akong isang importanteng tip na gusto kong i-share sa inyo guys. Ito, natutunan ko lang kay Big Dada. Talagang mas matalino siya sa akin. Ganito kasi yan guys. Ang nangyayari kasi, ang ginagawa ko, nag-iipon ako ng labahan para pag nilabahan ko, isang salang lang. Ayoko nung nung araw-araw o kaya miyak-miyak. Ayoko nung kasi feeling ko magastos sa kuryente. Pero eventually, tama talaga yung logic nung in-explain niya sa akin na huwag kang magpatambak ng labahan. Bakit tama? Kasi yung laba mo, yung isang salangan mo, sa isang araw, na isang salang lang, kung natambakan ka, 3 beses ka din maglalaba. So pag kinumpit mo yung 3 beses din, yung konsumo ng kuryente mo. Tapos natambakan ka, pahirap ka pa sa sampayan. Kaya guys, ayun, huwag kayong magpaipon ng labahan. Hindi porke washing machine, makakatipid ka kung isang bagsakan. Kasi depende rin sa load kung ilang beses mong isasalang yung labada mo. Tama? Approve. Ayan. Yun ang natutunan ko. Tama nga naman. Naipunan ka pa, nahirapan ka pa sa sampay, pikit pa yung laba, lalo na ngayon, tag-ulan. So, tama lang na yung good for isang salangan, labahan mo na. Kasi yun, pag mas marami ka ding labahan, ilang beses mo din isasalang. Kaya ganun din yun, inipon mo lang. Ayan, o yan na. Sige na, ikaw ng tama, may tama ka na. So ito na guys, tapos na yung ating labahin. Ayan. Okay, so ready na tayo ngayon mag-sampay. Thank you for watching this video guys. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe sa aming channel para lagi kang updated sa mga susunod na video. This has been Ma'am She. Stay safe everyone. Bye-bye and God bless.